Hello guys! Welcome to my channel, and for today's video, ang gagawin natin is What's Inside My Bag Challenge. So, this is my first video sa aking YouTube channel na bago. Kasi hindi ko na alam yung password ng aking dating account. Kaya ayun, gumawa na ako ng bago kong account. Para gumawa na naman ako ng new videos kasi na-stop ko yung dating YouTube channel ko. Ngayon, I'm back again for another video. So, if you want to see what's inside my bag, just keep on watching. So, ayun. Unang-una is, i-introduce ko sa inyo yung bag ko. And this is from Homesome. So, ito lang siya. Meron siyang dalawang paglalagyanan. Yan lang. Nasira na natanggal yung patch dito sa ating harapan. So, ang una natin tignan is ano ang nasa unang patch niya. So, first thing na nandito sa aking bag is ito, my headset. Kasi, every time I'm bored sa school, ginagamit ko tong headset just to listen to music and, ayun, nanonood ako ng YouTube videos. So, ito yung first thing natin. Second is, syempre naman, ang ating pulbos, wala na siyang laman. Second day pa lang, akala mo meron. Wala. Wala na siyang laman. Hiraman na naman tayo the next day. So, next is, may supply. Ginagamit ko to whenever I comb my hair. Kasi, magulo siya minsan tong buhok ko. Kaya ito yung pang third natin. Next one is my lip and cheek tape. For in case of emergency na may mga basta. Ito yung ginagamit ko. Basta alam yun na yun. Ito yung fourth. Lip and cheek tint. And the last one dito sa aking first is my ball pen. So, G-Tech siya. Napaka-importante nito sa akin. So, ayun lang ang nakalagay dito sa ating first batch. So, ang susunod natin na titignan o ang ating next na i-reveal is kung ano ang nasa pinaka-main na lalagyan ng aking bag. So, ayun. Yung mga binili kong notebooks is ang gaganda. Ang gaganda ng mga passage ng nasa harapan. So, isa-isahin natin. First is ito. Nakalagay is, learn to wait. There's always a time for everything. Bagay siya sa atin. Next is, stay strong, be positive. We all struggle sometimes. Next natin is ito. Usual notebook. Ito yung graphing notebook ko for our Gen Math na subject. Next is ito. Create what you can imagine. Next is ito. Win every day. So, ang next natin is you win or you learn. So, ganyan lang yung mga notebooks ko. Next is ito. Do whatever makes you happy. And the last one is beauty attracts the eyes, but personality attracts the heart. So, yun lang yung mga notebooks ko. And next one, and isa rin sa mga pinaka-importante na nakalagay sa bag ko is my intermediate pad. Hiraman to the max tayo, sis. So, ang last one na nasa bag ko is my highlighter.
So, Sharpie highlighter siya. Ayan. So, ayun lang yung mga nasa bag ko. So, ayun ang aking first video, which is the What's Inside My Bag Challenge. And sana nagustuhan nyo. And please like, share, and subscribe to my YouTube channel. And don't forget to click on the notification bell. And also, comment down below kung ano yung mga gusto nyong gawin ko pa sa aking YouTube channel. So, ayun lang for today. Goodbye!